Kumusta din putut mo? Nya okay ne. Na, Okay ne. okay na eh. Era tangad wa kayong burol ko lang magpaklami. Aba, Kuno pe bagwantar pul. ay mo na may pagwantar po din. Uwapin eh. Ore tagay, ang balita ko, tingnan ako, bibigyan pong manok na tagay. Ina ko yan, iabang. O bakit? Pag maragulay tatang no. Kaya yung mayor, kaya yung kapitan. Oh. Basta sumakalitang bagay, pag maragulay mayabang yung tatang no. Ah, bakit? Basta gawa ka kay ni malangke na. Akong bala, yan ah. Kung bala, kaya katami yung kapitan, kaya katami yung mayor. Diyan Oh. yung governor, kaya kung yan maratong tamo nila, diyan yung senador, kaya katamo na yan ah. Bang dahil nakalakas eh. Oo, malakas lang. Oo. Wala yung anak kung gawa ni Luglo. Maanako lo. Ay, miminom lo. Oh. Wala yung kahit pinakoro rin bibiyang pong manok. Oh. Eh, para kap ng polis ng sitong bali. Oo. Ay, sumbong da ko kan tatang, kaya kami yung mayor, kaya kami yung kay, alak pakialam, basta para kap da kong polis yan ah. Makakulong na eh. Ninano kaya tatang? Di kap da ko na, nakarong gawam. Penako mila puretang manok ang pombidi. Eh, sabi po kaya kataming kapitan, mayor, Wow. congressman. Oh. Kung sinabi ko kaya katamo la, pero retang manok ang pombibi, na kaya katamo ah. Dami ang kulong yan. Alam niyo,